So, ito, ito yung uh, sign na makikita natin doon sa isang creek na ginawa natin ng uh, satellite scanning and then meron tayong napansin na uh, kakaibang formation sa creek so pinuntahan namin ka -th. and then, doon yung nadat na namin ay ganito ganito yung design sa kanyang sign. You know? Meron tayo dito makikita na uh, apat na butas dito sa ibabaw. And then, isa dito. Malaki. And then, meron din dito. So, ilan lahat? Seven. Seven. Uh, seven holes so possible na pitong malalaking deposito ang nakabaon actually kung titingnan natin doon sa doon sa picture doon sa ginawa natin ng scan meron siyang separate separate sa katiyets okay para siyang nakahugis na isang hayop ganito yung kanyang hugis katito kakaiba So dito mayroong naka-separate dito sa kabila ganyan mga box maliit Possible na ito yung indication niya Na ito yung nakabaon dito Actually inupload natin yon yung satellite uh, gidawan natin ng tinina natin sa ibabaw kung mayroon nga bang mga kakaibang formation sa creek and then ngayon uh, ating ginawa ng uh, sorbi sa area para makita kung ano nga ba yung mga sign na makikita natin dito so actually ito ay ano lang ito nakadistansya nasa nasa around 10 meters okay nandito itong sign dito. Itong may mga butas. And then yung creek ay dito. Okay. Actually, kasama lang ito sa creek. Ganyan. Kasama lang ito. Yung distansya lang siya ng kunti. And then, dito may BBM na bato. Then, dito. Dito sa part na ito. Napakalaking diameter. Ganyan kalaki halos malaki pa sa isang bahay tapos malapad yung kanyang ditikan tingnan nyo ka yung previous video natin baka meron di mga idea about doon An upload na natin yun uh, ngayon kinuna natin ng bato kasi kami ay na curious kung ano nga ba yung ilalim nito nagulat kami kasi pagkuha namin meron kami na recover na ganito. Nandito na ito sa part sa lupa. Umabot ang kami sa lupa. Nung kinuna namin ba ito kasi nandito so sa sentro ng creek. You know. Ang kulay niya ay medyo yellow. Tapos para siyang pulbus kapag dudurugin. So hindi namin to tinapon kasi kailangan tong uh, pag-aralan ng maigi baka ito yung tinatawag natin ng na mga unprocessed item mga unprocessed na deposito na ginawa ng mga hapon meron kasi silang ginawa dyan mga unprocessed hindi mo malata na yun na pala yung item so kung ginawa mo itong itinapon mo yung ganitong klaseng item minsan nga para lang lupa naka-encounter na kami niyan doon sa bato. Pagbasag namin sa bato, naka-encounter kami ng butas. Ganito kalaki yung butas, oh. halos ganito ko yung kalaki. So ngayon, kasi ano yun kasi yung bato na yun, meron kasing detection sa loob. So ngayon, binasaga namin. Nang umabot na kami sa medyo kitna, naka-encounter kami ng ganito butas. Ganyan, halos kasya lang isang kamay. And then, wala siyang ibang butas sa loob. Wala siyang ibang butas sa loob. And then, nabigla kami kasi bakit maraming putik. Okay, so, bakit siya nagkaroon ng putik kung wala namang butas sa may gilid? Dito, patung palabas, wala naman siyang butas. Pero marami siyang putik, ka-hunters. So, ngayon, ang ginawa namin, uh, itinapon kasi nga putik eh yung hinahanap natin is bara. Di ba? <laughs> Ganyan yung mga katiets natin, mga bara yung hinahanap puro, hindi yung mga putik. So ngayon ang ginawa namin, itinapon namin yung mga putik na yun. Mga lupa, mga lupa pala. Putik o lupa, pareha lang yan. Mga lupa and then nabigla kami kasi napakadami. Halos sa abot siguro yung isang kilo. Bigat. madami yun kasi mga butas na yun medyo malalim. Medyo madami rin yung lupa na yun na nakuha namin sa loob. So, tinapon lang namin and then ngayon nung uh, nung napagtanto namin na wala na palang ibang detection dun sa bato. Nawala bigla. Unti-unting nawawala. wala yun ay yung putik na pala yun ang, ang lupa na pala yun nandun sa bato ang gawin kasi doon counters uh, haluan niya ng chemical, haluan niya ng kimikal. eh mix mix, halimbawa ito putik and then mga ingredients actually ilang ingredients dalawa dalawa kasi yun, hindi ko alam kung anong pangalan nun yung isa kulay puti yung isa ano, hindi ko alam yun kasi yung mga scientists kasi yung nag uh, ano doon nag gumawa ng proseso So ngayon pag ihalo-halo mo yan para kang nagmasa ng isang simento. Yan ihalo-halo mo and then ilagay mo sa isang uh lutuan Okay Ilagay mo dyan, tapos sunugin sa lalim or depende kung ano bang gamit na pwede niyong pangluto or blowtorch so ang mangyari dyan magiging solido yan okay so magiging puro mabigat na yan so, yun na pala yung item yung away pala yun na nakalagay sa bato so bantayanan yung mga lupa na nakalagay sa mga bato kasi yan ay mga uh, giveaway. So ito yung BBM. 'Di ba mayroon yung ano, mayroon yung sign na nakikita natin kanina yung mga butas. And then mayroon yung direction na tinuturo na dito. And then dito may ito yung big boulder marker. Hindi ito magalaw. Sobrang laki nito. Ano? You know? Malaki yan. And then dito mayroon siyang arrow. Yan, arrow yan. Na isa lang yung pointer. You know. Nandito. So meaning, dito yung digging spot. Wala sa kabila. Okay? So dito mismo sa sentro, sa creek. Ang creek kasi na ito katiits ay maliit pa ito nung unang panahon. Okay? So maliit pa ito. And then ngayon, sobrang laki na kung mapapansin natin mayroon itong ano ito mayroon na nakunan ng lupa ito sa may gilid ano nangyari dito dito sa gilid you know ang malambot kasi yung ano dito lupa kasi yan ay mga binalik mga binalik yan kung kaya malambot kung kaya ay dito hindi siya nagalaw you know dito sa part na ito. Kasi matigas yan. Kasi nandito lang mismo. Napalak, napakalaking diameter kasi yung ditika dito katiits. Halos lahat dito. Dito, abot hanggang doon. Malapad. Kung baga parang inilatag lang sa ilalim. So ito naman yung bato. Yung bato na yan mayroon niyang naka-engrave na letter C. You know? Letter C, and then dito, naka-curve. Dito yung kanyang direction. Ito dito. Pero nang tinignan namin sa ibabaw, mayroon siyang isang box na naka-separate. Okay? So, napagkaganda nito. So, ito yung ginawa naming detection. Okay, tingnan nyo to katiyets. Tingnan nyo nang maiki yung ginawa naming detection. So, napakalapad ng diameter ng kanyang ikutan. Kasi kung titingnan natin doon sa satellite, malapad, di ba? So, ito talaga yung sentro. Nakuha namin itong ano niya, yung pinaka-location kasi hindi ito malayo malapit lang ito. Pansin na yan dyan sa may gilid ng creek. Kung kaya kung tingnan natin doon sa ibabaw, sa satellite, yellow na yung kanyang kulay, hindi na puti. Meaning mababaw na. Kasi yung mga lupa at ibang kaber na hukay sa tubig. Okay, so you know. Abot siya hanggang dito. Hanggang sa ibaba. Okay. Meron din doon. You know. Napakalapad. So ngayon ang ang sign ay masasabi ko na positive at Pero hindi siya madaling kunin kasi may tubig. Sinubukan namin tungkunan ng mga ano mga bato. Ang nangyari biglang umulan yan you know? oh. Diba Napaka ano, napaka tuyo ng bato. Mat walang tu hindi siya nabasa-basa. After niyan mga 5 minutes pagkatapos ng gritikan, kinuha namin ng bato. Biglang umula ng malakas. Nagkumukulog. Kidlat. Umbaga parang hindi parang pinipigilan kami katiis ba? na, na i, eh, kunan ng mga bato. So, umuwi na lang kami kasi parang babaha na. Delikado. So, dito lagpas na ito. Malayo, sobrang layo na yan. Si sinadya ko yan para makuha ako yung pinaka uh, diameter niya. So, dito lang talaga. So, malaki. Malaki yung diameter. Yung ito ay makuha. So, napakalaki nito. So, ganoon lang mga katiets at huwag din kalamutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. follow na rin sa ating Facebook page. Okay? So, yun lang.